Batoy Bato! Yo, words up! Usa kaming gabi diyan mo angkol o gante. Tugutin sa kaninyo na mga ina sa tagkatahuran ini mga oras ha. Hello po sa inyo. Sa iyo mga kabisyo. Ayan, sa inyo na gising pa ngayon, especially sa ating mga legit PUV, TNVS ride-hailing delivery riders, no? February 28, alas 12 po ng tanghali hanggang alas 3 dito po sa parking area ng Star City. Of course, ang first 100, meron po tayong ipamimigay sa inyo. Eto lang naman, no? Love Radio souvenir. Meron din tayong fuwa-fuwa bread. Eto lang, no? Rice from Gold Mine. 2 kilo lang naman eh. Oh, meron din tayong Mayet de la Rosa fine jewelry souvenir. Meron lang na 8 lucky winners ng 18K gold bracelet galing kay Miss Mayet de la Rosa. Ayan, 2 lucky winners din sa Princess and Ronron Furniture. Meron kayong sofa. Ayan, salamat Maringweng Cherry Home Gadgets by Cherry Mobile at syempre from souvenirs from Lala Move yan. Of course, drive-thru yan po mga kabisyo, no? First 100 lang po yan, legit sa PUV, TNVS. Mga ride-hailing delivery riders, wala pong maglalakad ha. Kasi mag-aabang ako sa gilid. Pag naglalakad po kayo, sabihin nyo, wala po yung taxi ko. Wala po yung sasakyan ko. Ay, siguro kang, Lucy, yun na yung monkey goal. Yaw words, no? Sabi dito ni, Nick. Idol, pwede ba ako dyan sa January 28? Hindi po January 28, ha? February 28. Lucy, ko ang kigol mo. Ayan po, no, magkita-kita tayo. Baka may magpupunta dyan, ha? February 28 po yan mga kabisyo. Ayan, eto na po, yung pinag-usapan po natin kanina, no? Of course, etong pinagkakaiba po sa pakikitungo ng mga bata ngayon sa kanilang mga magulang noon at ngayon, no? Of course, marami pong pagkakaiba sa pakikitungo ng mga bata, no? May mga dahilan po yan mga kabisyo. Ito na yung nasabi ko kanina, yung komunikasyon, no? Noon, ang communication ay mas maaring naganap ng personal at harap-harapan, di ba? Pag may papagawa sa'yo, harap-harapan po yan mga kabisyo. Ngayon, madalas sa mga anak at magulang, nagkakaroon ng pagkikipag-usap lang sa pamamagitan ng Facebook, ng Messenger. Nako naman. Ito din, oras po mga kabisyo. Noon, maring mas maraming oras na inilalaan para sa mga bonding moments, no? Halimbawa, eto na. Kapag kumakain, hindi po pwede yan. Mamaya na. Dapat sabay-sabayan. Bawal po na may hinahawakan. Kahit libro. Ayan. Eto ngayon, dahil nga mas mabilis ang takbo ng buhay. Of course, konti na po yung oras na nilalaan po para sa personal na pakikisalamuha, no? Ayan, andyan na rin yung technology din kasi mga kabisyo. Ayan, sabi dito ni ang nag-post sa aking fanpage, no? Sa mga naobserbahan mong pagkakaiba ng pakikitungo ng mga anak sa magulang noon sa ngayon. Eto, sabi ni Delon Alamon, dati, good evening po. Tama po yan. Ngayon, evening yo. Sa akin nga eh. Naririnig ko nga eh. Dati sa atin, no? May gabi ni mo call. Ayan, kahit hindi naman magkamag-anak. Naririnig ko sa mga kaibigan ng anak ko. Hello po. Ganon lang yun. Sabi ni Disolok Reynaldo,
Sa una, toy, pag abot ni tatay sa balay, magunahan pag mano, toy. Karon pag abot ni tatay, musipat lang, toy, sigig, dot-dot sa cellphone, laro ng ML, lami kayong lusio ng kigol. Yeah, words talaga itong mga bata. No? Sabi ni Nick Zate, noon, magulang, makuha ka sa tingin at sitit. Ngayon, anak na nasusunod. Utos ng anak, sunod lang ng magulang. Sinasabihan pang, wait lang, umaatake pa ako. Sabi ni Addison Fedelino, mga bata noon, marespeto sa magulang. Ngayon, mga bata, karamihan mga wala ng modo. Palasagot sa magulang. Kawawa naman din mga bata. No? Pero hindi naman siguro lahat. Maiilan lang. Lovely Ikang. Noon, sit-sit pa lang ni mama o papa, nanginginig na kami sa takot. Ngayon, halos namaos ka na. Aasarin ka pa nila hanggang sa maging dragon ka na. Ang bihira naman. Ronald Gorospe, noon sa amin, Totoy. Sabi dito, dapat bago mag alas 6 ng hapon, nasa bahay na. Huwag na daw dapat maunahan kami ng mga manok niya na makauwi. Sigurado palo ang aabutan namin. Ngayon, mga anak ko, wala lang. Kahit anong oras umuwi kapag pinagalitan mo, deadma lang. Pastila na namin. Ito yung masarap lusio ng kigol. Ayan, sabi ni Nining Tita. Ang pag-obserba ko noon at ngayon, ang mga bata noon, magalang sa magulang. Pero ngayon, karamihan ng mga bata, pag sumagot ay bastos, walang galang maliban lang sa mabuting anak. Wag na nating lahatin ha, hindi po lahat yung mga kabisyo. Marami pa rin mga bata ngayon na pinalaki po ng mga magulang na magiging magalang. Diba? Sabi ni Luz Inojales, oo naman toy, ngayon pa-wait na nanay na mag-adjust. Alam niyo po mga kabisyo, no? Nakikita na po natin yung kaibahan yung mga bata dati, ikaw siguro, at saka yung mga bata po ngayon sa ating mga pamangkin, no? Alam mo, malaking impact din sa atin, no? Bilang mga magulang po, ikaw bilang isang tatay, bilang isang nanay. Well, may pag-asa pa po na may balik pa po. Kahit nandyan po yung technology, lahat po ng mga, pwede natin sabihin na mga factors, nasa inyo po yan mga kabisyo. Sa mga magulang, tututukan lang po ninyo ang inyong mga anak. Siguro, dahil nga sa kabisihan, daming ginagawa, kaya hindi nyo na natututukan. Ayan, marami po salamat sa mga nakatutoy po sa atin sa programa po natin, Tutoy na Love. Marami pong salamat. Ang habit forming program po natin tuwing gabi 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ang programa Tutoy na Love. Maying gabi, ako si Totoy Bato. Ingat sa pag-uwi sa mga pauwi pa lang sa mga nagtatrabaho ngayon. Amping pirmi. Dagang salamat kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!